kapag hindi ka man nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pindutin ang bell button para ma-notify ka sa aking mga susunod pang mga videos. So, ito ang loob ng Riyadh Boulevard, guys. Dito pala ano ng mga sisyahan. Yes! Hana TV, mega love shoutout, good morning! So meron ng paganito ang Saudi Arabia kasi mag-open na sila ng tourist. Kaya meron na silang mga tourist spot. Isa na dito ang Riyadh Boulevard at meron pang isang pangalawa. Also there. Here. I just take it. I think there. Here. Okay, now. Yeah, all take from. Yeah, now. Still no people. My face seem the big one. Don't put big one. I told you I would not. Give me the face. How come you put my face only? See my vlog. No, one more. Okay, thank you. Let's go there. Then. Isa na isang kasama mo. So, ito yung kanilang disco light. Char. Ito yung kanilang disco DJ. So, dito banda ang disco DJ nila, guys. Kaya, yun na si DJ. Sige, yan mo. The musical mansion. Musical mansion with the Catholics.
And yours cutlet. Ay, dito ang kanyang kanilang DJ. So, labas ulit tayo sa at Amera. So, meron din kayo makikita dito mga sweet stores, mga beauty secrets, and mga jacket. Pig. Yeah, not strong. This is good for those. This is good. All it's together. Hello. This is Baytech. And this is Benchmark.
هذا اللي يجوز يكون عليك الاقصى اليمين يلف يمين يحط عليه. خلص لي. The surgeon. So, libutin natin lahat ng loob from phase 1 to phase 2, phase 3. Ito na itong buhay na. Ganda. Ay. Very nice. Okay. So, andun ulit tayo sa malaking fountain. So, next tayo dito. Ang ganda dito, guys. Tara! Pa-fountain. May pa-fountain si Mayor. Ayan pa, oh. May paano si Mayor natin, guys. So, andun tayo sa malaki. Wow! Ganda. Ganda yun, guys. Ha? Malaki. No? Ay, na fountain. Wala.